Sa dami ng mga problema kinakaharap ng ating bansa, nasa dugo na niya ang pagtulong at di siya umuurong sa oras ng mga sakuna. Siya ay palaging handa, hindi matatawaran ang angking husay at tabang mo. Sa'yo ka ba ang pindaya? Tagalog ka ba? Mag-ingat ka. Kahit ano ba ang sabihin nila, tayo ay iisa, sama-sama patay. Sara, Sara Duterte, siya ang vice-presidente. Sara, Sara ang magaling, magbibigay ng pag-asa. Sara, Sara Duterte, siya ang vice-presidente. Sara, Sara ang magaling, magbibigay ng pag-asa. Lagi niyang pinaglalaban ang kapakanan ng karamihan. Itinataas niya ang bandera at respeto ng kababaihan. Isa siyang magandang leader at matapang. Dapat siya'y tularan, may dignidad at panindigan. Ano man ang kailangan maaasahan, dahil siya'y may karangalan sa ating bansa.